Hindi na ako marunong maglaro. Shout out po. Thank you for coming. Kalimutan ko na maglaro. Ang tagal ko mag-start. UDD, this is a comeback for the ages. Tagal ko na. What has happened while you were gone? Over. Like the actions, comments. But before that, one more thing. You'll get a reward each day you came back. Wow.
So, ito muna. Ha? Ano nangyari? Ba't ganyan? Ba't ganun? Ano to? Unplaced. Oh.
Naman ako doon napagpaglak lang.
ko, pinagagawa ko. Hindi ako marunong eh. Hindi ako marunong eh. Haha. Ba't inuna mo si Elixir Dragon? Wala na. Hindi marunong. Hindi ako marunong nun eh. Try lang. Paano ba to? Ito na naman. Paano ba to? Hindi ako marunong eh.
luck. Goodbye. Puno na yung gold. Ito pinagagawa ko. Hindi naman kasi ako arurunong nito eh.
Ay, hindi ako marunong.
Ay, naku, di ko rin alam to paano.
3-star din kita. Next.